to my channel. This is Lhiza G. For this video guys, magmumukbang ulit kami ni Bunso. Dahil sineselebrate namin ngayon guys yung aming 2K subscriber. Yes, 2K subscriber. Kaya nagpapasalamat kami sa inyo sa mga nag-subscribe sa amin, sa mga nag-support dyan. Thank you so much. Sana till the end, wag niyo po sana kami iwanan at supportahan niyo po sana kami till the end, and sana po more subscribers to go, and syempre more upload to go para at least mas marami kayong masusubaybayan sa aming mga video. Kaya guys, thank you so much sa inyo. Kaya happy 2K subscribers! Ano masasabi mo na meron na tayong 2K subscriber? Sana po i-subscribe niyo po si Mama hanggang sa mag-100K. Yeah. So, let's start! Kain na tayo guys. And ayan, meron tayong hinanda rito ng MCDONALD'S guys. Ayan, tayo ang nagluto nito. Kaya sana perfect ang lasa. Ayan. So, ang ating tester ngayon ay si Bunso. Kung anong masasabi niya sa ating niluto na chicken MCDONALD'S. Ayan. So, let's start guys. Unahin natin. Anong gusto mo? Legs? O legs daw gusto niya. So, legs ang kanyang gusto. Ayan. Isa ng ating dyan. Night-nighty. Isa ng night natin dyan. Gusto daw niya legs. Ako naman gusto ko rito guys ay pakpak. So, ayan. So, ay, nakalimutan ko pala. Magdasal muna pala tayo. Ayan. So guys, thank you Lord sa blessing na ito. At thank you Lord sa mga nag-subscribe sa amin. Nakarating kami sa 2K na ito dahil sa mga friends natin guys, sa mga supporters natin guys, sa mga nag-subscribe. Thank you so much Lord. Sana more subscribers to go, and thank you so much Lord sa binigay mo pagkain ngayon sa amin at na-held na naman namin ang aming mukbang. Ayan. Thank you so much Lord, and God bless everyone. Okay. So, ano ba siya? Sarap ba? Sarap ba? Ayan. Okay. Meron pala tayo dito Mang Tomas. So, ayan. Okay. Lagyan natin para hindi ko mahirapan. Kaya nagpapasalamat kami sa mga nag-subscribe dyan. Sarap. Kaya tiyaga lang, sipag talaga ang kailangan natin para makarating naman tayo dun sa hinahangad natin, makarating talaga dun sa parorokinan. Kasi kung hindi tayo magsisipag, hindi rin tayo magtsatsaga, hindi natin makakamit yung ganitong 2K.
nyo. Ay, laki. Laki. Pakita ko sa inyo guys kung paano ko ito niluto. Yung ating chicken ala unbox. Harapan sa bunso. Hop. Malasa. Sa akin sa chicken ang gusto ko talaga pakpak. Parang masasarapan ako sa pakpak. Sa mga nanood, mga nag-support, thank you so much sa aming mga video. Siyempre hindi rin namin mararating ito kung di dahil din sa inyo. Kaya maraming salamat. Naman mahagod. Ating ano dyan. Yung water natin dyan guys. Hindi rin ho. Ang nagsasabi mo. Yes, ang bato mo wala. Saan talaga yung medyo meron konting fats. May balat. Andun yung sarap yung sa balat. Kaya thank you talaga sa mga andang, sa mga nag-support. Thank you so much. At saka God bless po sa atin lahat. Kaya sipag, tsaga, pasensya. Yan talaga. Kailangan masipag ka din. Okay? Kaya, ayun. Habang kumakain ka sa bunso, ayan, shoutout tayo sa mga team yachts dyan, sa mga team K-Power PUC, thank you so much, ayan, sa mga kasama natin dyan, maraming salamat, ayan, sa mga support ninyo, sa mga panonood sa mga video namin, thank you so much, and dahil sa inyo, meron kami nito, meron kami 2K subscribers. Kaya thank you so much guys sa mga nanood at sa mga nag-support. Thank you so much. And God bless sa inyong lahat. Yes.
Ikaw, Bunso, ano sasabihin mo? Kanila, magpasalamat ka sa tutoy. Salamat po sa mga nag-subscribe ng tuloy nyo na. Thank you po. Kaya salamat sa inyo lahat dyan, sa mga support ninyo, sa mga tiyaga ninyo. Bahala na si Lord magbalik lahat sa inyo, guys. And God bless sa inyo lahat dyan. And see you again sa aming next vlog. Ayan, habang kumakain sa Bunso, ayan. Kaya maraming salamat. See you again, guys. See you again. Bye!